mga subscribers, muli, ito po si Motor Magkeping 2. Ngayon po ay Black Saturday. So meron po tayong pasyente ngayon sa Makabakali, Mabalacat, sa Pangbayabas, yan, Mabalacat, Pampanga. So ang ating pasyente yung paparecover na si stroke patients, Darang Saling, Pangan Miguel. Yan, sa po ay nakakalakad na. So pupunta po natin siya ngayon. So i-update ko lang kayo. So again, bago po tayo magsimula, I have my verse. Siyempre, bago ako susuong dyan, meron akong versikulo na share sa inyo, yung favorite verse. Siyempre, yung Exodus 15:26. The Lord is my healer. Yan. Ang Diyos po ng ating mga gamot, mga kamay ko, tayo wag bilang instrumento lamang sa ating mga ginagawa. Marapat siya purihin at pasalamatan sa ating mga ginagawa. Yan. Siya ay ating Diyos na buhay, na may gawa ng langit at lupa. Sabi nga sa Genesis 1 verse 1, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. God is the creator. Did not create man, but God created us. He created everything in this planet. Yeah. So again, susung po ako sa mga problemang ito. Meron po akong Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you, be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. Siyempre, kakibat niya ng Mark 11:22. Have faith in God. And Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. Muli, ngayon po ay Black Saturday. Ito po muli si Modernong Magkeping 2. Please subscribe, like and share my YouTube channel, Modernong Magkeping 2 po. TST Travel Stroke Therapy. God bless po. So bago po natin i-therapy si Darang Saling, we will make his BP. Basta sila pa niya. Kasi malaking cellphone. Yung burrito sa Lugandi. Share tayo 10,000. Kaya yung Hello mga subscribers, muli si Modernong Magkeping po. Po yung ating po ay Black Saturday, part ng Holy Week. So titira po natin si Darang Saling. So we will challenge her for at least 10 or 12 walking technique. So bago, magpapay muna kami. Ito yung po si Darang Saling. Push! Ang palandar, medyo ano natin, matatin konti yung ating lang. Para hindi tayo gut-ulog yan. So pero na, Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay ng buhay ng tao sa tulis ng bawat salita ng Diyos, ang mabutan sa kanyang bibig. Juan 14:6, sinabi ni Jesus, kung ang katotohanan at ang buhay, walang mas kumamalitan sa atin. Marcos 11:2, magkaroon tayo ng anumang tayo. Kung gawa Diyos ng buhay, Lord God, muli Panginoon, kayo po ay nagpupuri siyo, sumasama siyo sa isang katotohanan. As you bless my hands, and bless my program, Lord God. Muli Panginoon, nagsamahan po kami, make my hands and program as an instrument. Manumbar po ang kalakasan ng Darang Saling. Pagpalain, Lord God, ang kanyang pamilya, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. First trial. Check natin. Mas ka pa. Ito yung camera na lang sa mesa na pa. Yan. So, audition ba? Very good. Yes, good body. Dito lang. Yan. Kalma lang. Kaya ako bayad pa tao. Ako. Kaya ako bayad pa tao. Yan ka kamong Kevin, yan ka. Salit pa lang yung salin. Salamat tayo po. Pag-ibig. Oh, Diyos ko, pagalingan din ako. Chuko. Focus ka. Sa kanda mo, thank you Lord. Thank you, Lord. Sugal mo ka. Saan niya sa may patbuan? Buwas sa rati pa. Ali, isulo. Okay mo? Pastilo ako. Pinakasulunian mo. Hindi may sabi ko lang sa kalim.
Oo nga. Gusto mo? Uy, magpapakit lang ka. Ganas na. Last ka mo, kaya mga itong isisi. Paiting blower. Mayangin siya mo, tutok yung blower. Siya, kaya ang kakaya. Kasi mo kasi mo yung mga kaya niya, mga bilang kayo. Sa nila kanya. Kasala rin ka naman ito. Okay? No, binili po sa Santa Monica Pawn Shop ng at nakakinig si Mapanggayan. Sa buwan raw. Nakakalimuan kay Pepa da. Kami nagkogo, malandi na. Magluto yung siya ganyan. Ay, luto na, nakakalimuan ko sinabi. Watang bino ka na pa, ganun na yan ang doyo ako na. Relax, hindi next time. Or 2 rounds. Yun. Ito ng tubig. Binagad mo. Kaya mamalagay mo niya kami. Kaya mamalagwa ka lang. Wala pulta mo ngayon. Importante makapulta mo. Wala ka pala malagwa. Magdala mo kanini yan. Wah. Alin man. Ay, salamat. Kuha po akong gano'n. The Lord. Thank you, Lord. Sige. So again, our second set. Yan. Ang banyo. Bigyan ng power. Sige. Ang dami pa rin mo ha? Ayo. Kaya bigyan mo yung katawa. Makalakad ko. Medyo ka sige. Ayaw ko ata. Pangadwa ko niya. Pandas niya yung pagdam eh. Kasi focus ka pag sinilarangan ka. Stop na pa. Tapos relax pa. Sisi. Ay, kote ko. Cellphone makuha ko. Relax. Ewan mo lang yung buhay ng business. Yeah. Very good. That's it. Wala ko natin. Tatamang lakad. Yan. Hindi Jimmy bang bilakad mo nito. Sa pangaduan niya, so tulong sa buto. Yan. Parang Manila. Nagbilang ka kain. Nagbilang. Ay, So, 2 salamat rounds. po, Ayan, 2 rounds. Lord. 2 rounds now. Panis. Ang panis. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord po. 2 rounds. Shout out sa mga po kong mamahal, lahat ng apo ko. Happy Holy Week ka mo. Happy Holy Week. Happy Holy Week to all of you. Yan. Lahat ng nanonood sa'yo. Oo. 2 rounds ako ito. Ay, Pags ko. Yan, may apo. Yung aking narobilya.
Bista. At time po ako. Nakadwa niya pulakan. Kaya tumahay matigan niya. Mado. Push. Patangal dali, pinggan ng pinggan daman niya. Hindi may bota. Kagad dyan. Yan na. Sa balancing. Adi. Good. Relax ka na. Pagkakalala ka. Yan. So, 3 rounds. Okay, very good. Continue mo yan. Ito yung ganyung estilo. Yan. Relax. Check mo. Yan lang yan. Kasi pati yung mag-gigil ka, mag-cramps yung muscle mo. Relax na. Alam mo yan. Oh, shoot. Kaya naman shoot kung gulong. Malak mo. Kasi mga lower yan. Ano ba ang try kong bibigyan ko? Ay, mahal. Awa. Awa. Wag. Yan naman pala magaliwa ka eh. Kita ko sa buong pag- Mag-advance ka rin. Wag. Pero ako. Buka. Siguro yung PC mo, baby mo. Hindi. Nagawa pala kasi. Puro ka kasi. Malas. Saan ka nga nito? Malas. Makamuha siya lang. Noong muna nagagalit kayo, nagawag ako basic na ako dyan. Ano yun yan? Wala naman kasal na dito. Wala mo, mag-alala ko na kami. Susasaya siya. Oy, Jack! Nakakatahan ka yun. Sige. Pasok yung pang-bitis. Balik ka ulit. Balik ka ulit. Hindi may siya pa kayo pang-ano ko, pang-bitis. Nakakala ka siguro. Siguro, ako rin pa kayo. May naman na luto. Kung hindi ka lang. Kaya binali kami. Hindi, luwal. Ano na yung makatambay yung Oo, wala mo lang. Sa'yo kaya mo misa kayo budgeted tayo. Magkamusta lang. Halin mo na yung cellphone. Dahil naman kayo po eh. Try kaya ako sa atin. Tatlo. Believe me. Ito Oh, mga. Jack, ali. Yan ako may pa. Okay, pag yan. Ayan. Babalak yan. Napakaramdam mo. Okay yan. Di namin kaya, di namin goma. Ali, mayari sa rin ko na. Banaan ko. So, 3 rounds na po ito. Ay, salamat po, Lord. 3 rounds. Ayan. Yung konti, inhale-exhale. Focus. Ako ng power. Ayan. Ayan. Let's go. 4. 4 ka pa. O, dalawang. Itak mo yung dalawang. Yung nakarakal ka. Yaman yung mga pakal. Ayan. Ay, salamat po, Lord. Power! Ay. Mga 4 ha. 4 rounds po mga subscribers, likers at feelings natin dyan. Lahat po ang narasal ito po ay 4 rounds. Ang iba. Sama-sama. Good. Sige. Good. Relax yan. Keep walking. Apat. Sisi mo. Alam mo lang, hindi ka na. Miss na ako ka. Yan, mas na ako ka pa after mo kayo. Makita, yung power. Mas na ka. Ang gawa mo matang mo, ang gawa mo.
Pabalik ka. Ano itang maluwagas mo lahat? Yan. Keep walking. Tapos na. Siya na nga mag-stop. Stop. Mag-stop. Nangyari na ka. Atan, napagulo. Sige lang. Ba, kaya ka yan. Wala akong kaysa kaya ka yan. Bagay natin ko, oh. This is the way to improvement, yan. So, these are 4 rounds. Yung po ay Black Saturday. Then, Happy Holy po sa inyo Happy lahat. Holy Week. Yan. Magnilay-nilay po tayo sa ating Panginoon Diyos. Yan. Apat na po. Thank you, Lord. Oh. Ay, salamat. Kuhanin ka niya ni pangapat mo. Ha, sabi mo, sir. Ayun. Monday ulit. Hala. Eh, bakasyon na po. Tama. First ka. Sila kayo. Sino yan kanya-kanya? Pabuday ka. Dengali. Ang daming nagsalabat pagkapon, no? Mm. Daming nagpanata sila yan. Mami along lamo rin nga luwa. Tinagputi naman. Dapat talaga ispuso de. Siyempre. Kalita. Imang pinisensya Bautista. Wow. Pakadi. Bautista pakadi. Ba, niya nilakad ng halapat ka lang. Gawa din yung passion, gawa din yung kahit gawa din yung entertainment. Basta bisa ako magdarami, yan ang kanya. Sagrado pong ginagawa natin, sagrado. Kung basta-basta. So at least, dito po may kaya, safety lang. Alang may hadyak, alang may kaya, may discussion. Talagang hanapin pati yung parata mo ito, kipuso mo na. Ano man yan? Sana din, magbayo na lang. Sana. Mm-hmm. Yung pena tayo. Hindi palagpas. Lalo pong May musa niyang maragulak ko. Parata ito. Hinala ko ito. Ako parata ako manulo. Yoyo ko na siyang maragulak. Kapag libata na ka dyan, at least 5 rounds. 5 rounds na po kami. Yan. Ito kami, dalong na. Wala yun na. So guys, this is our 5 rounds. So what's to po yung aming 5 rounds. And the challenge. So, Ano ito rin ba mo? Ang limata pa! At tingin ba masakit steering bagya? Bagya mo yun. Pagyan na, yung tahay ko. Ayun, no? Kasi ito pangaglahan nito ka. Diba? Pagyan niyo. Natin gawin eh. Wow. Yan. Papayak ka. Yes. Dapat namin. Pakyo, pakyo. Pagulot. Pagyan. Natin gawin. Ano na kung lahat? Diba? Pati na lang pada nakatulad ka na sa tanda na yan. Wala mo yung kasi ito yung manulo. Nagano nga ito. Wala. Sa tiyan naman ka, stop ka pa. Nakakandaan eh. Nila. Kaya ito mo. Oo, ganyan lang ba? Pali. Parang nag-walk-up, report. Relax. Sabi ko, Saan ko sinirek ka? kami nag-accident ko. Purpose ka. Hindi na pang chance akong din lumakad. Ay, salamat po. Salamat po na ala po Kepeng, Lord! Kasi pagkakit ko na. Hindi marami ka rin sumot. Siya pangay, tenin eh. Ano? Yan. Ano na yun? Saan ka po gusto mo? Yan ang kuwas. Pagkatunan mo, di. Pangay Sumot. naman. Ang ganda naman ka. Pangay naman din. Kapisan yun. Pinay ka. Hindi na magbayo. Basta ka. Kaya nakapasok. Hindi na makulit. Balo mo ito. Focus ka kami. Focus. Yung mga nabigyan ka. Focus! Diba, antsak ka niya. Kung bining, albenta ka. Tatawa ka rin. Wala na. Nakit pa. Diba? Mas ganito. Palagay ko ang pangalit. Diba? Nagagawin ko nila mga po. Kasi sa akin, siya po naman kayo, pwede magpilagay sa mga nila. Pasyap na. Kaya nakapilot bitis. Selity po yan. Ang vlog. Yan. Diba? Okay. Kalakala niyo po yan. Pagterapi na ang bagyan. Pang-5.
O, di ba may kalimana ako Kalimane eh. Oh. Black Saturday po ngayon, nakalimane po yung damang sabihin. Ayan po. Sana, yung face niya, naku, Diyos ko. Imana mo. Ayan, nakikita mo, wala pa sa alam niya, partida pa. Nakakalamin. May siraya. Sisirayos niya. Lima na. Minsan lalaki, part mga trabaho ko pa. Ito patalatas siya, do. Pero tandaan mo na, alala at alam. Ala, ako lalaki. Tandaan mo dahil, yung pagkakamali, mission mo na eh. Dapat perfect. Kaya ka inisip mo, masikan, wala tanggaw mo nun din. Ang ginawa mo kanina, akala mo, mabilis ka ba namin ito ba? Gusto namin ito ba? Teka lang na ka. Kaya pumutak ako ya. Pala gagawa yung alawang step. Akbang ko kaya masikan. Ano ka? Baka manita. Dali. Ano? Mabilis ko ano. Kaya pala nitong ba ano? Panganam. Ayan. Manang. Direct sa'yo. Panganam. Panganam po. Ayan. So our 6 rounds walking therapy program. Ano yung ito? Bisa pa pa. Direct sa'yo. Ayan. Pwede. Hindi na. Hindi enjoy. Ayan. Hindi pa siya sa'yo. Relax ka. Hindi pa lang kay model. Di ba? Lalakad na, makanya na ako. Oo. Sali-sali na, bulay na ka. Maraming anak malati. Maxim lang. Mga naman. Sabi ko mga naman ko mo. Yes, yun eh. Makapagsimbahan ka kanya na eh. Oo. Oo, kasalamat ko. At ba't hindi ko lang masisimba? Huwag kayo sa tao. Napasimba ko. Kasi magpapin, mag-isip mo tao. Mag-isip mo pa. Mag-isip mo tao. Kailangan magpapin ka, mag-isip mo tao. Kaya mag-isip mo. Nakakanin mo din, magkakaroon nga po. Pwede mo ka niyan. Ilang ka daw, pwede yung YouTube. Nakumiyata ko siya. Ay, papaturo ka mo ano eh. Paturo ka mo kayo. Diyan sa mga. Diyan at yakat mo lang. Diyan may tangit mo kanitang mamailakan. At may kanitang difference ang ngayon. Pasok ka. Mga anam! 6 rounds po. Parang minaman nyo lang darang sa inyong pagdalakan, no? Malakas ka ito, malakas ito. Pag sila babae ko katawan. May sanya namin. Siyempre, pati nga rin wala niya pangalit. At ito pa rin yung pangalit. Oh, stop ka ba kung kailangan na? Saan ko wala ka ba? Napakalayo ko po sa kanya. Ayan. Ay, mamirapal. Kailangan mamirapal. Kalakalan. Pamaglakad mo, kalakalan niya. Magyapag mo. Yun! Ay, Diyos ko! Thank you, Lord. Thank you, Lord. 6 rounds. Papa na lang. Kapali, Diyos ko. 4. Plus 1 tayo yan. Plus 1. O, Onsi. Yan ha. Kasi para sa Tuesday, 12. Okay, Sabado, 14. sana, pinbis ko lang. Basta pa kanyan mo, bagay-bagay pa magkay pa, maging krista mo. Pagdepende ka sitwasyon mo. So nag-increase po ng walking para ma-develop yung kanyang lower limb, mas lalong humusay pagdalakad. At saka ma-develop yung balance ng darasa. Kasi may halip ng nervous to. Pag iba raw kasama, hindi nakakalakad. Nasali ka mag-kepoy, no? Export po kasi deprederat ko. Palinay na mag-kepoy? Wow! Kasi kasi makalakad ko. Kasi ini, talagang paborin ka eh. So we have 6 Ang rounds. libre kasi ito kayang tabi. Wow, siyempre. Kaya Nakapokus tayo sa lalakad. Alam kayang tabi. Ito kasi kayang tabi, lalakad ko. wow. Pero napakalaki po ng improvement na ngayon. Tablet ko lang ngayon. So maganda na yung walking niya. Ang kailangan talaga is tiyaga. Tara. Tapos disiplina sa pagkain. Pag-ayo. Ano mga bawal sa'yo, Doktor? Ano mga bawal sa'yo? Na. Ano mga bawal sa'yo na kainin mo para share mo? Ano mga bawal mo? Baboy. Baboy. Baboy, kahit ka lang kangihiwa. Okay, baboy, bawal. Walang taba. Okay.
Betchin lahat, basta Lahat, sa bawal salbat. sa'yo, no? Lahat. Pinakulang. Anong kakain isda? Bangus lang sa atin lahat Ayun yan. ang kakainin nyo, tsaka gulay. Sa gulay din, ano yung mga bawas yung gulay? Ah, Lahat ng gulay, pwede mong kainin. hindi. May mga bawas din. Sitaw. Sita, bawal. Munggo. Munggo. Basta may buto. Bawal sa'yo, no? May yopo, ganyan. Sa mga matamis, bawal din. Bawal. Masanas, pwede. Kalahati lang. Alati lang. 10 ubas lang. Mangga. Bawal. Bawal ang din. mangga sa'yo, no? Isang kapsni lang. Oo. Eh, mga noodles. Ay, Pwede ba? bawal. Oo. Hindi pwede noodles. So lahat po sila sabi niya, pakipit mo po. Yun po yung kailangan yung sitilahin. At Para makalakad kayo. kahit pagkain sandaan, bawal. Kaya hindi ka na pupunta. Kaya pupunta ako, hindi ako kakain. Makikino ka lang, makiki-enjoy ka lang. Good, oo. Yung spaghetti nga, bigyan ako niya. Kaya kabila, sarap. Ba? Pero hindi ko kinain. Salamat pala sa akin. Binigay ko lang kay Pili. Oo. Okay na kayo, Mary. Ha? Okay na kayo. Okay na ano. God bless. So again, this is our 7 rounds aming walking therapy ni Marceline. Samahan niyo po kami sa aming journey ito. Okay na naman kami. Thank you. Kaya rest magsalita. Thank you, Lord. Thank you. Thank you po, Lord. Ako sa kasang kita vlog. Hindi ka masakasing kaya kagay. Albert po tayo. Kaya, kawalin niya. Ah. Diba? Wow. Importante, tutulungan mo siya. Oo. Kawalan niya naman. Kasi malaking bagay din sa Very good. Kaya kailangan talaga mag-decide siya. Kasi sa tulong mo, ginagamit ng Lord. Hindi mo. Kasi may nakalap kaya eh. Hindi ko rin lingwa. Kasi masakit kasi na itong mga eh. Hindi mo panako. Ano pa? Bisa nga niya ko. May mo. Wow. Yung pasko. Kung taong kahit hindi mo, kaya ko. Kaya ko ah. 7 rounds na, 7 rounds. Pero, nadaan na eh. Last ka mo. Visual 7 rounds. Ha? Focus ka pa. Sige. Lalo na yung positive. Okay. Matats mo, thank you. Thank you, Mang Captain. Thank you, Lord. 7 rounds na. Isigarin ko. Nag-ready po tayo. Ba? May kapilo na ako lakad. Ito. Kaya mong pabebe, ha? O, sige, love you. Pabebe ko sa'yo. Kaya nga, start na. Tandaan mo, mo muna yung bibis. Yan. Yan ka tandaan ang balance. Importante. Kung yung manarapan, yung excite. Kalma ka. Salamat ang Lord, ha? Diyan si Baka kaya. Dati, i-players ka ito. Nagulan ako pa, Lord. Takot ko ka. Nakapasupan. Takot ko sa ban. Tinga po ko. Tingka pa rin. Love ko ang kapatid ko. Love ko ang dem. So 7 rounds po ito. Ito, pag anong gano'n sa mga kipo, pa isi-isi lang. Oh. Dati talaga. Yan. So, 7. 7 po. Yan. Kung napakaganda naman talaga ng aming Black Saturday ngayon, Holy Week ngayon. Magandang kondisyon ni Darang sa kasi positive. Wala. Alam mo tayo, pag positive ka na, yung mga muscle malambot. Pag negative ka, titigas ko yan. What to do? Kaya kailangan, pag therapy mo, positive ka, ha? Pag mablem ko mga sisla, Wow! lakad. Wow! Mga siyas ko. Opo. Again, sa lahat po ng mga kapatid ko, binabati ko po kayo ng Happy Holy Week sa inyong pamilya, sa lahat po ng mga kamag-anak ko. Happy Holy Week, yan, sa Italy, sa Amerika, dito sa Kandating, dito sa Pandakaki. At lahat ng mga tropa dyan sa Tangled, basketballista sa inyo na, Happy Holy Week. At siyempre, alam mo na yun, Happy Holy Week. O sa lahat ng mga pamigay, My love mo. Happy Holy Week po sa lahat ng pamigay. Sa mga anak, at sa mga po, sa inyo lahat, Happy Holy Week. Pause. Oh, happy to lahat. Ano ba sa bisita?
Yung tukakay, sige no? Okay again, our 8 rounds walking therapy. Okay. Pag 8, 8. Ay man ng tao mo. Mas basta yung kanina. Naka-stress. Oh, gano'n din yung pili ko sa ganun kabagat ng tatang mo. Very good. Puro mo ginalakan na. Okay. Ang dami. Pasya ka na kami doon. Yan. Wala pa. Dati pa ang pala. Wow. Wala pa. Pa! Nami ang pag-cellphone. Wata mo pag-cellphone maaayang. Pwede nga nakamatay. Nakaasa. 8 rounds. Yan nga pala ito kumangkip eh, ha? Ay, ikaw pala ito ba? Naka-8 ka pa. Nakaka-operate kasi pag may mga signs. Masaya si YouTube. Magkapit-kapit yan. Nakaka-operate. Kasi yung kapit ay. Sila na. Bulit ang kanya. Sila na yung YouTube. May magpagka. Sayang. Yung sayang yun. Sayang. 8 rounds. 8 rounds, wala ka lalay. Alam, simula ko di. Opo, wala ko din. Oh, Itinta ka lang mo yung mga cover. Kung magkamali ka, stop ka cover nila. Hindi tayo gano'n ka kanina. Ito ka, nakalin ito ka. Sa bagay, 8 rounds na po yan eh. Kaya medyo pagod ka na. Parang hindi pa daw. okay na pwede na mag-pwede ko. Takdo pa niyan. 11 rounds kailangan natin ngayon. Namimigas din ng pa ako. Oo, kung naninig ka siya, relax ka lang pinapahinga kita eh. Relax. Yan. Oh, huwag mo nang hawak. Gupe, yan. Kala ko tatatanggal. Ayan, so nakaka-8 rounds na po kami guys. Ayan, sa lahat ng mga mag-anak, mga pamilya. Parang salin. Parang Miguel, yan po yung kanyang 8 rounds walking therapy. Yan, hininga na. Pawisan pa. Paramos na daan eh. Hindi na kayo yung mali. Malim eh. Madali kang. So, pilapan niyo muna siya ng konti para yung mga muscle niya, yung contraction. Para hindi po likati. Kasi pinupulit-ulit niya. Tumigas. Pero sabi nga, thank you Lord dahil talagang makikinig ko yung bagong para sa inyo. So, yan yun po eh. Black Saturday, Holy Week. So, magmili-nili po tayo. Tuloy ang family bonding. Kami po dalang sa liyo, nagdinili kami sa aming spot. Axel, shout out! Naksisim sa dagat! Sige. Sa dagat yan? Sa dagat? Sa dagat! Wow! Ay, enjoy butanding! Wow! Nabis nga mo nga po mo eh. Ay, wow, mahal ko ito. Sayon, Shane, Magulay kita eh. Mira, Saksa, I love you. Then gintula ka ako rin nga po ko. Boss, siyempre ako tayo. Gintula rin nga po ko. So, yan. Your 9 rounds. Yan. May ka na yung tanas. Pang yan ito, pang 8 itang ayari tayo mo. Ngayon 9 na kanya. Okay, let's go. Luto ni tabangos ko yun. O Okay itang po. manok, Kaya makabukod na. buong manok, niya may asen. O sige, tumalambo na yung padamin. Kaya ito magluto yung magluto yung oyoy. Hindi pa kayo YouTube magluto yan. Padamin. Cook. Yung chef cook ngayon yung guy. Yung makatoka ngayon. Hindi kasi muli nito yan. So 9 rounds po. So again, this is a 9 rounds challenge for walking therapy. Relax. Relax eh, relax for 9 rounds. Okay, go. Easy lang ha, easy lang. Okay, good. Keep walking lang. Relax ka lang. Kailangan dulo. Kasi pag mga tune up ka niya. Hindi ko kailangan nyo. Basta sila nga stop. Balancing, focus lang. Relax eh.
Bilang ko. Bago naman kasi yun. Nakapin sa science. Meron ulit 2. 9 na kada. Siyam mo akan. Siyam na yun, malakalakan. Malakad ka pandos. Eh, lahat. Hindi ko rin. Diretso nila lang. Magbago yung step na yun. Kaya ka magmabilis. Pwede na akong tagay-kinan eh. Silbi nga ka doon. Mo? Napag-excite na eh. Ganan mo. Kasi kaya magbayo ko kasi napag-excite ka. Very good. Mo? Hit na ang dali. Ang dali ko speed. Sa lesson. 9 rounds po. Ayan po. Konti lang. Sige lang, usip ka lang konti lang. Tanda lang. Ayan, 9 rounds. Konti lang. Thank you, Lord! Nakasyog na ako. Nanay na ako! Uy, Diyos ko! Pagaling kasi. Tagal ko po. Ganun. Yung Parang mo na eh, parakal. Parang ganun, bito mo. Ayan. Bito mo. Bawas na. Sali, Sabi mo. Dami na, may tagapitin. Ayusin mo yan kasi dahil papalit yung pawas. So pag tayo nagpawisan, dapat kung tubig nito, ano po napakainit po May ngayon. tagapikil. Oo po tayo ng tubig, mag-travel tayo, tandaan nyo ha. Labi niya yun. Stroke. Labi niya yun. Wala, may lipa mo taro. May lipa mo kasi yung cellphone ko. Oh. Di ba bilya ako? Eh puti ka pa na eh. 9 rounds. 10 rounds. Wala ko salamin ha. Yan na. So nakanayin na po kami. Ngayon po, gagawin namin ay 10 rounds plus bonus mamaya 11 rounds plus black something. Yan. Let's go. Ano na mo ha? Ada na. Kaya na ako nagkipin. Ada na. Parang na tayo. Ang pong slide massage. Yan. Relax. Good. Kasi ha. Maganda po. Eh, nakamala. Yung mga step, parang natin. Kasi kung tuloy mo yun. Mag-step walk eh. Kapag kung gagawin mo lang, kailangan para ka lang tayo. Wow, titili ka kami. Doon mo na parang kung nalalakan, titili ka. Ay, salamat. Hindi ko kailangan. Ayun mo ha. Ulo! 10. 10 rounds na. Plus bonus pa niya, 1, 11. Kaya sa tanong na ito, gagawin ko. Pero ganyan ko nga ito yung market eh. Mabakasura, di ba? Nakapa ako. Gusto nito ako mo eh. Fantastic. Kita ko kayo. Ako yung ito. Mag-ice cream ko muna, pero binabukasan mo. Dami. Yan. Saan mo lahat? Busy ka ba? Ay, Adina. Medyo na mo. Wata mo, Doremi eh. Ngayon, hindi pakapiyasa. O tagad ko, makatulog kagat ko. Ay, di ka piyasa ako pa ako. Hindi ako mag-step. Siyempre na ka, once a week lang. Ah. Wow! Pasipasyan na kayo. O, tapos siya. Bilis na po. Ay, gamit pa pala. 10! 10 rounds po. Kung po kanyang 10 rounds this Black Saturday, meron pa itong bonus pa tayo ng isa. Challenge 11 rounds this Black Saturday. Ha? Okay, Thank you, Lord. pag 10, walang aberya, 10. Diba? Perfect. Eh? Wah. Alang tumba-tumba. Alang Ay! ganyan, diba? Perfect. Salamat po, Diyos ko. Relax ka pa. Betong. Para po ka rin nga po ko. Tumulong ako, pigilan po. Ay, halika pa siya. Mga slabo din. Mga slabi. Kasi di mo tawag niya mag-control na. Tama ka niyan. Opo. Kasi po stress ka, mimuha ka, wala ka talaga, may lakad.
Wapi niya kahit milakad. Eh, musisyan ni pamangan. Imimwa mo sisyan mo. Mm. Ang panginoon pa stress. Na yan. So, lahat ng stroke patients, bawat pang stress. Number 1 po yan. Kaya yung galit, dapat hindi. So, Hindi naman ako gagalit. doon po nagiging pagbabago yung kondisyon ng pasyente. Dapat, hanggang tama na, relax. Relax. Easy. So again, this is our last challenge sa kanya, yung 11 rounds. Nag-ano ko ng isa, 11 na po ngayon. Tingnan natin kung kakayanin. Kakayanin ba? Kaya Wow. na. Sige, para ka rin nga po ko. Kaya. 11 ha? Para rin nga po ko. 11 rounds. Go, go! Last na lang. Kasi lang ito. Magaling katawan. Huwag ka makatawa mo. Patangin mo daw, sir, balang din. Kumbaga, wala ko ng bisaw. Last. Focus. Focus. Dugo. Ano mo, dugo mo yung bad air na yan. Bibigyan mo kayo. Zero. Thank you, Lord. Napulig ko pa ako, nakalambas sa sakit. Sa Christmas. 11 rounds. Yung boxing, 12 rounds. Sige, 11 mo. Pwede na. Pwede na eh. Yung Tuesday na. May isa na. Tuesday, 12. Nadagdag lang po. Oo, may tutunggal mo. Hanggang nga sa Super 21. Sa resin. Magdala mo magkain. Ako mag-group na. Magdala mo yun. That's step. Para lang natin magbalas ka pa kayo. Tingnan mo lang yun. Okay? Alam mo, dahil pinakamasabi, lalakad ka mag-isa. Ibig sabihin niya, yung super therapy program, walang umaalala sa'yo. Kasi nakaroon tayo, mata. Naglalakad ka po lahat yan, gumagalaw siya, ha? Nalala ng Lord yan. Ha? Parang lalagyan mo ka na, mandrapal, last na mo eh. Maganda ka rin, salim niyo ka rin katawan ko niyo. Oh. Shout, take it on. Thank you, Lord! Ako yung sika. Last, may kailibin ko. Hindi nga po ko. Shoutout sa mga po ko, mahal. Lahat kayo, mahal na mahal niyo ako. Sabi mo, saan mo ako rin sa'yo? O, siyempre, pangalak ko. Banay, Juan Paulo. Lahat kayo, Jen, lahat. Laina, Tonyo, lahat. O, pati na si Magnet, lahat. Ayan, so naka-11 rounds po kami. Then again, maraming salamat po. This Black Saturday, ito po yung aming 11 round challenge kay Darren Salin. At napakaganda po ng kanyang ginawa ngayon. So thank you Lord, at salamat po sa aming pamilya, mga kapatid, at salamat po mga nanonood sa inyo kung sumusuporta po sa aming vlog na to. Don't forget to Happy Holy Week! Holy Week. God bless po! God bless. Bye-bye. I love you all. Ay! Sabi nila, 35,000. Ay, sa... Ay, Diyos ko. Yeah. Sabi ko. Bili ko pa. Ayun. Hawak ko din sa mga. Dito.
Okay, mga diretso, nakakalikan mo ka. Diretso, bagya-bagya. Ba? Oh. Diba? Ginawa. Ano sa sakay na yun? Tab. Hindi ko na bagya. Madaglo pag yan eh. Yes, kita, hindi na bagya. Ba't kaya ka? Kusina ko siya. Siya kusina pa. Buwa. Yeah. Ano focus? Jesus. Galing na po. Galing ang magaling. Hindi na nakawas. Diba? Hindi, higit ko dahil kitang primera pa eh. Sa una pa lang. Nakita ko yung lakas mo. Masabi ko na. Ako gusto yung dancer. Ang TV to. Doon na po. Nakuha na. Abang ako sa tatak. Ano silbi? Naman lang. Tente mo. Dito na mag Ako na naman. Ipadedi na ako naman. Oh. Hindi, kaya nagpawisan na yung exercise yung ginawa. At nila ko yung political niya. Ang sakit nila ko nun eh. Gagaling na ako. Maingit na kayo. Pag-guess na ako ang kanya, pag-guess na ako. Bista ka na eh. Makadiskat na ako. Tura galing na rin. Makabayang yan ni Dami. Hmm. Kasi piyabi-yabi ko na kanya. Hindi ako naimputan dito sa ano. Kaya ngayon nila ako tumayok ko. Kaya na. Wala na makagawa kitang gawa mong osi. Osi na lang talaga. Grade yung talakad niya. Diretso, alam biyan ko. Dahil ko kasi nga mga record nila, gano'n naman ang bento. Alam mo, may engganyo na kami ito. Wow, na hindi eh. Hindi ka pag-asa. Kasi patisto ka, bala mo, ano, malaman mo. Wala ang pag-asa. Oo nga nakapag-asa. Kasi kayo pati yung manalbera na kanya. May engganyo nila. Kaya nakalupig dialysis. Uy! Wala talaga. Talagang transplant. Sila. Pero hindi ko lang. Pero yung kailangan ko eh. Ang pong sipag. Pumunta ka palagi kayo eh. Ano yung gagana yung makina ko eh. Pag sila nga ulit pa tayo dahil ba, makinatan. Ang matira. Ako nga, pwede ko na ito. Kaya naman kitang malagi kong, ay, tito, Diyos, pera. Ganda, pahin ko ng Diyos ko. So tapos na yung walking namin kanina. So ngayon, after the walking, nakikita ko lang after the walking, slight massage, slight warm-up sa upper limb. Maiwan eh. Ayan. Mga mga subscriber natin na nag-warm up ka, diba? Kaya na nagpuli ako.
ko. Ano yung masahe mo? Yung slide mo. Dahil Talagang malambot walking. walking malabot. Oo, kasi ito importante yan. Pera ka pa maramot. Iko. Ano ka pa? Yan mo na nga sabli kang bakal niya. Yan na mo. Wow. Yan na mo pinakamayabli ka ng bakal. Alam magloko. Basti paglari kaya yung Wala. rules kan istrugin ko. Yan. Siguro hindi ko pati siya dito pa ito. Kaya dito Ano yung malindit yun? Mas kilala mo, graduate yung sweldo mo. na. Sa graduate yun. Iya. Bugay mo. Kaya naman yun, kasi mga pera. Maraming oras. At minsan mo sabi mo, minsan, tatugol kay kakayot ng beses ko. Masakit ko yung bagyan. Kinadyan. Narita ko ito. Paano na? Yan ito. Asin. Ay, nilako. Nilako lang. Yan, nilano. Nilano ko ito. Asin mo ito. Makaya. Sige, ako kumawa mo gusto ko na siya. Ano ulit? Kung ka doon doon, pag-iwan ka na po naman. Kung waliwa ka na ako. Oo. Ba? Harap ko lang alas niya. Wala po, ang bista mo. Ang bilis ka lumakad eh. Ako, ten pa. Ang bilis ka lumakad ka. 11 pa ta, mag-11 pa. Mandi ko pa niya. Wow, mag-11 na po. Mandi ko pa niya, balak ten pa. Nakalimutan ka ng oras hindi na pita. Kung gano'n, alas lang ang tangin. Mga 9:45 din. Mga 9:45. Hindi na ka ito, may 40 minutes eh. Siyempre, malambat yung lakad nila. Mga video ka pa. Siyempre. Kung makanin. Balita ako nila daw ang kukweka. Balita, palangaran na nga mo. Yan, mira.
Bago rin nagkakay. Yan gamad na. So light lang yung massage nyo. Kasi bawal po sa kanya yung magkailangan masahe. Light na lang po. Pa-enhance lang at pa-condition lang po yung kanyang muscles as well as yung kanyang dugo. So again, this is the magkiping ito po. Ito po yung aming Black Saturday Full Massage Therapy ni Darang Salim. Dito po sa Makabakle sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga. God bless po.